Welcome back po dito sa Buhay, Canada. I'll just talk to them, okay? Buhay natin sa Winnipeg, Manitoba. So makitip, makitrip at makitravel dito sa amin sa Buhay, Canada. So right here, Starry Mountain. Pinalik man pa. Turning over. Woo! Nagkaroon ng water damage yung ceiling namin no. So kahapon, habang umuulan, nakita namin may tumutulo na dyan. Tapos ang ginawa ko, pumunta ako sa labas, chinek yung alulod. Medyo barado. Ito, ayan, hanggang dyan, no? O ganyan. Tapos, lalakad din siya. Meron din ditong water damage. So, I was in the process of editing, pero mukhang kailangan ko muna tong remedyohan. Kailangan muna natin tong gawin. Isa na natin to. Bibili ako sa ng drywall sa Home Depot. Tapos susubukan natin itong gawin. Kung maglagay dito ng drywall, hopefully magkasya siya. Tapos bibili na rin ako ng mga pako. For drywall, we are going. So ayan, nagkasya naman yung drywall na 4x8 dito sa van. Yun nga lang, medyo masikip yung aking pwesto. But then, at least naipasok natin. Tapos, meron din akong binili ng mga tape at saka yung pang patch. And hopefully matapos natin to ngayong araw na to. Totally, wala akong idea kung paano ko siya gagawin. First time kong mag-repair ng ceiling, yung drywall ceiling natin na damage ng water. So, bali, inabot din ako dito ng mga around $40. Dito sa drywall na to, yung drywall set na to is umabot, ang presyo niya is around $14. Tapos bumili ako ng pang patch. So total $40 and hopefully matapos natin siya ngayong araw na to kasi for the next few days uulan na naman at sana makita ko kung saan siya nagli-leak. I'll see you sa bahay. Yung actual damage ng water. So yan yung naayos ko ngayon. Ngayon ang gagawin natin is yung part na yan, yun naman yung tatapalan natin ng drywall. Ito yung drywall, susukat lang ako. Tapos itatapal natin yung sinukat. Ganito lang kasimple yung drywall na yan. Ang kailangan mo lang dyan is cutter. Cardboard lang to eh. Okay, so bali yan, natapos ko yung nagawa natin kanina. So mga alas 9 ko siya natapos. Ito na yung finished product. And kahit pa paano, not bad for a first timer. So bali naging malaki talaga yung damage nung water damage natin. Ito yung una, pero habang tinatanggal ko tong part na to, makikita ko may basa rin sa part na yan. Kaya sinama ko na rin, tinanggal ko na rin. So bali yan, nag-umpisa yan sa leak or dun sa barado na alulod kasi nga sobrang dami ng dahon na napunta ron. And dati nag-umpisa lang siya sa maliit na portion dito. Nag-umpisa siya dyan sa maliit na portion yan na walang bahala ako na pinabayaan ko that time hanggang sa lumaki at lumaki. Kaya as a tip, kapag meron kayong nakita bagay, maliit na portion, pag nasa or maliit na leak ng tubig, lalong lalo na sa kisame, hanapin nyo na kung saan nanggagaling kaagad yung tubig. Baka simpleng pag-drain lang or paglinis lang ng alulod ng bahay. Yun lang yung solution. Huwag nyo nang paabutin kagaya nito. So napa-YouTube ako kung paano mag-ceiling, paano mag-cut ng drywall. So ayan, first time kong makagawa ng ganyan ulit. Okay, so as a quick reminder lang doon sa napanood yung video nung nag-ayos ako ng ating ceiling. As a quick reminder, kapag nandito ka sa Canada, wala kang ibang aasahan. Yes, tandaan nyo to parate. Wala kang ibang aasahan kundi sarili mo lang. Yung kamag-anak mo, yung kaibigan mo na lagi mo nakakasama, minsan hindi sila pwede sa time na may kailangan kang tulong. Minsan, kailangan mong magsarili or kailangan mong gawin yon ng kusa or yung tinatawag nilang DIY lagi. Ganun din, sa mga nag-a-apply papunta rito sa Canada, huwag po tayo masyadong magtiwala or huwag tayo masyadong
napakakampante na lagi may tutulong para sa atin. Usually, pagdating mo rito, ito rin na-realize ko nung kami po ay nag-uumpisa rito sa Canada. Lahat po ng mga bagay-bagay dito, kaya mong gawin, kaya lahat. Provided na mismong ikaw ang tutulong sa sarili mo. Huwag po kayong umasa doon sa, sabi ko nga to sa inyo lagi, no, huwag po kayong umasa doon sa mga kaibigan ninyo, sa mga kamag-anak na lagi silang nandiyan all the time. Kasi dito po sa Canada, may kanya-kanyang oras, may kanya-kanya silang gawain. Hindi natin sila pwedeng hugutin or hindi natin sila pwedeng takin anytime. Kagaya na lang nung nangyari doon sa ceiling, Kuya Billy na talagang magaling sa mga bagay-bagay. That time is may pasok siya. So no choice. No choice ako na talagang ako lang ang gagawa mag-isa. Tapos si Aisha, hindi ko naman siya pwedeng patulungin sa akin. Gawa nga ng inaalagaan niya yung mga bata. So lalo na ngayon, winter season na naman. At kung napapansin mo, ayan sa background natin, nag-uumpisa na mag-snow. Ayan o. Diba? So, panibagong season na naman tayo ng taglamig. Panibagong season na naman ng buhay sa Canada. Na kung saan, shovel, winter jacket, boots, tapos yung shoveling na naman dito. So unang-una, maraming salamat dito sa mga sumusubaybay sa atin, lalong-lalo lang yung mga nakakausap ko, mga palaging nagko-comment dito sa Buhay sa Canada. And I'm really hoping sana itong mga videos natin ay sana yung mga simpleng topic na dinidiscuss dito sa channel natin is mas makatulong po sa inyo to give an idea kung ano yung pwede nyo pong datnan dito. Regardless kung nandito kayo pupunta sa Manitoba, sa ibang province ng Canada, kung sa Alberta man kayo, sa Prince Edward Island, or kung saan pa po. So sana po magkita-kita tayo dito, and I hope nagkakaroon kayo ng inspirasyon sa mga videos natin. Okay, a good shoutout din sa aking kaibigan na si Leo na laging subaybay dito sa channel natin at nagpa-member pa siya ng ating dito channel membership. Good shoutout din sa mga nanonood. Marami akong gustong i-discuss sa inyo, marami akong gustong i-share sa inyo. Wala po, magkita-kita tayo ulit. Maraming salamat sa pagtambay ninyo, maraming salamat sa pagsubaybay, and welcome po dito sa Canada. I will see you here hopefully soon. What? You wanna say that then? Sakit siya eh, oh. Inisipon eh. Yan, nanonood kami ng ano to? Pets. Nanonood kami ng pets. Ilab apa? Oh, wow, wow. You just come here with daddy and watch. Come on. Huwag mo nang galawin yan, Rizzy. Arya pala. No. Hindi ka sa usok. Huy! No. Dito apa.